Sup mga dats mga bay, magandang umaga sa inyo lahat. Ako po ngayon ay kakagising ko lang. Magluluto po ako ngayon ng noodles. Noodles. Ito po ang lulutuin ko na noodles. Imumukbang ko po ito ngayon. Ngayon guys, ito na. Lulutuin ko na. Kaso medyo madilim dito eh. Hindi masyadong makita eh. Oh no! Tapos nito, kakainin ko na. So, abangan nyo na lang yung paglapag sa lamesa kasi medyo madilim dito sa loob. Kaya, ayan po. Ayan. Nalagay ko na tong ingredients. Tapos, ilalapag ko na yun. Ayan, mamaya. Ayan. Hindi masyadong makita kasi madilim eh. Kaya, hintayin nyo na lang ito na. Halang. Ang hang pala to. Oh no! Init plus anghang. Sobrang init. Mainit tapos nanghang. Nakita, sobrang anghang na sobrang init.
Wala akong tubig sa dito. Mga dats mga bay, welcome sa Dato Mandigas TV. Ayan, so sa ngayon po ay papasensyahan nyo na po ako dahil ang content ng video ko ay kung ano-ano na lang na maiisip ko kasi bagong YouTuber po ako, hindi ko po alam kung ano yung content na maganda sa pagbablog sa panahon ngayon, 2020. Kasi hindi ako na-update na ganun pala yung magbablog, wala akong idea. Kaya mag-comment kayo, try kong gawin kung anong magandang vlog sa panahon ngayon. So, kung yung sinto, tayo magawa. Then, sa akin, tayo magawa. Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-comment po kayo. Sabihin niyo po sa akin kung ano yung trending na vlog ngayon, ano yung dapat gawin. Subukan kong gawin kung makakaya ko. So, ngayon, kung ano-ano na lang yung content ko, so pamukbang-mukbang, kung ano-ano, pinagagawa ko sa buhay. Since wala pa namang ngayon, yung walang pasok, di ka pwedeng makapunta ng kung anong lugar dahil sa sitwasyon na COVID. Kaya, andito tayo ngayon. Medyo tambay lang muna. Kasi, kung ano na lang yung maiisipan kong content, wala akong idea. Kaya, tulungan nyo lang ako guys. Salamat.